Sa isang toxic na karelasyon ay unti-unti mong kinakalimutan ang halaga mo. Kaya kung nasa punto ka ng buhay mo ngayon na pakiramdam mo ay hindi ka na minamahal ng tama, pakiusap, bitawan mo na. Ang pagmamahal ay hindi nasusukat sa tagal kundi sa tibay po ng respeto, katapatan at pag-aalaga at syempre ng pagmamahal. Hindi mo kailangang manatili sa isang relasyon na puro pasakit at luha lamang ang ibinibigay sa iyo. Dahil ang tunay na pagmamahal ay hindi ka winawasak, inaangat ka at pinoprotektahan ka dapat at pinaparamdam sa iyong sapat ka. Kaya kung nasasaktan ka na, panahon na para piliin mo naman ang sarili mo. And again, sa lahat po ng mga nakakaranas ng ganitong klase ng pakikipagrelasyon, piliin po natin ang ating sarili sa bawat araw at bigyan po natin ng halaga ang ating dignidad. Bigyan po natin ng pag-aalaga ang ating puso na wag po nating hayaan na masaktan po tayo ng mga mapang-abuso at mga obsess na mga karelasyon.